Mag-EDSA! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila! 30 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Welcome to the show! Apakainit ng panahon! Maloy ka! Pambihira! Sobrang init! Mga kabisyo, ingat-ingat po tayo lahat ha. Talagang hindi po biro ang init sa panahon ngayon. Dahil kanina lang po, nasa labas ako, meron po akong nakausap na kabisyo natin. Isang mandirigma. Kung sasabihin natin, pag sinabi nating mandirigma, yun ay sanay na sa laban ng buhay. Si Kuya po ay nagtitinda ng mani. At bilang nagtitinda ng mani, syempre sanay ka sa hirap, nasa kalsada ka eh. Pero alam nyo mga kabisyo, ramdam na ramdam ko yung hirap ni Kuya kanina kasi sa sobrang init, yung nagtitinda na si Kuya na nagtitinda ng mani, ay pinapaypayan ang kanyang sarili. Oh no! So imagine nyo na lang mga kabisyo ha. Ikaw nasanay ka na nasa aircon nagtatrabaho. 'Di ba? Pag lumabas ka sa labas, feeling mo kukumbulsyonin ka eh. Grabe talaga. Grabe talaga ang init kaya sa mga kabisyo po natin dyan. Mag-ingat po talaga tayo. Magbaon po tayo ng tubig. Always rehydrate yourself. And pag may pagkakataon, try to cool down yourself. Paano ba mag-cool down tang ng sarili? Ay, siyempre, pwede kang tumambay sa mga mall, sa mga aircon na lugar. Ayan, mga kabisyo, isa po yan sa mga pwede po ninyong gawin. Cool down yourself. Punta kayo sa mga lugar na aircon. O di kaya maligo kayo. Diba? Importante din po yan. Mga kabisyo! Grabe intro pa lang, haba na ng litanya ko. Kasi nga po, talaga sobrang init. Yan, may mga nakausap po kanina ng mga tricycle driver. Ang sabi talaga nila sobrang init. Imagine niyo mga kabisyo, yan po yung mga tao na yan, mga mandirigma yan eh. Sanay na po yan sa kung mainit. Pero ngayon, iba talaga yung init. Kaya, doble ingat po tayo. Welcome po mga kabisyo! Dami ko talagang sinabi. Sa programang EDSA, syempre pinangungunahan po yan. Aray! Bakit ang? Ay, peste ka, ipapakilala mo pa kami? Dami-dami mo nang sinabi. Wala, hindi ko maiwasan tang eh. O sige, mga kabisyo, pinangungunahan po yan na henyo sa lahat. Walang iba ako ni si... Henyo! Tender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Impostor yan! At siyempre mga kabisyo, hindi naman po makukompleto yung programa natin kapag wala po ang napakakulit at napaka-cute. Walang iba kundi si... Hello po sa inyo. Magandang hapon po, mga uncle. Ako po si Duday, ang batang makulit, ang batang mahilig sa donut. At siyempre, Uncle Diego, tsaka Lolo Tanghenyo. Paalala ko lang po sa lahat po ng mga uncle at mga auntie sa labas na mag-ingat po kayo kasi sobrang init po. Lalo ka na, Uncle Diego, mag-ingat ka. Delikado
Duday, sumusobra ka na, ha? Sumusobra ka na, ha? Masyado nyo na akong binubuli, ha? Ay, naka mga kabisyo, ang oras natin. We got 35 minutes after 5 o'clock, and don't forget always to rehydrate yourself. Drink a lot of water. Saka syempre, try to cool down yourself. And don't worry, to cool you things down. To cool you things down. Ayan, to cool things down. Lakasan po ang volume ng radyo. Makinig po, tumutok. Dito sa programang EDSA. Right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!